Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale. Mga taga Paracale, what's for the opening? Nauudlot lang yung opening natin ng CMD Center dyan kasi hindi pa nakakauwi yung mag-handle po. Okay? So, for sure ay mag-open tayo dyan. Hintay-hintay lang po. For the meantime, doon na muna kayo sa labo or sa daet. Okay, of course, siyempre sa DCGB Legazpi, sa Facebook Live ng DCGB, sa 89.1 Bicol Idol Legazpi, of course sa ating Facebook na CMD Bicol. Oo, kung saan dyan naman nakaabang si Nurse Earl para sagutin ang inyong mga katanungan. Okay? So, kung ulitin ko lang yung aking text hotline, it's 0939 9040717 0939 9040717. At anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. Pati sa COVID-19, yung mga nahagip ng COVID-19, mas mabilis ang recovery nila nang sila ay mag-take ng ating Power Trio. Kasi immune system po, kailangan palakasin ang immune system. At ano man yung mga sakit natin, ay pwedeng matulungan katulad ng na-experience po ng napakarami. Siyempre, kasama ako doon. Diba, sa mga naka-experience sa bisa ng ating Power Trio. Kaya po ako, para sa information ng mga listener natin, si Mami Linda Wee, alagang Power Trio, na dati po nung 43 ako, feeling ko I was on my 60s already kasi taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Ang sakit ko nandyan pa rin. Nakakalungkot po talaga. But salamat sa Diyos this time. Eto ako ngayon, walang sakit. O diba? Walang sakit. Masarap ang tulog. Wala na yung mga aray-aray. Wala na yung mga pain reliever. Masarap na uli ang tulog. At saka, hindi ko na maramdaman na ako ay senior citizen na. Kaya doon sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyong ipagkait sa inyong sarili, sa inyong mga mahal sa buhay, ang ma-restore sila the natural way sa paggamit ng ating Power Trio. Tandaan, pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Yan ang kagandahan ng ating product na sa ngayon ay patuloy na namamayagpag mula apari hanggang hulo. Ang ating produkto ay binabalik-balikan ng mga tao. Hello, Ma'am Ann Banyas is watching. Saka yung iba hindi ko nakikita kung sino yung mga nanonood. And of course, saan man kayo nanonood na radio, na Facebook, hello sa inyong lahat. And of course, yung mga mga listeners sa iba-ibang radio station. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. And of course, hindi lang yung health ng tao ang gusto natin matulungan. Seryoso rin po kami makapagbigay ng hanap buhay sa mga taong naghahangad na sana gumanda ang buhay na kahit nandito tayo sa Pilipinas, na hindi natin kailangan iwanan yung ating mga mahal sa buhay, katulad ng mga, syempre, katulad ng mga anak ko rin nun. Kaya dalawa yung anak kong nurse na talagang inaano ko rin na in-encourage namin mag-abroad para gumanda yung buhay namin. Pero with HCIBS, with our amazing product, hindi na po nila kailangan mag-abroad. Nandito lang sa Pilipinas, helping Filipinos. Hello kay Ma'am Cecil Diezmo. Kumusta kayo dyan? Excited. By December na ako iikot cell, December, para sa ating YDR. Kailangan umikot ako sa inyo talaga. Okay. So, hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. Ayan. So, patuloy tayo, by the way, ngayon na binuksan na nga, di ba? Wala, kanina, nagpunta ako sa mall, hindi na naka-face shield, yung mga nasa sa mall,
freedom. It's your choice kung mag-face shield ka. Pero mag-ingat po tayo, ha? Kasi ang taas, even here, dito sa Bicol, kanina, in-announce pa lang sa akin doon sa isang station, ang taas pa rin po ng positive sa COVID. Yan yung mga nagpa-swab test, yung mga na-detect, yung mga nagpa-check up. But how about those people na asymptomatic, kumiikot-ikot yan, hindi natin alam, sila pala ay mga carrier na ng COVID-19. Kasi totoo naman talaga po yung COVID. Opo, pero ang panglaban natin yan ay malakas na immune system. The first line of defense against COVID-19 is ourselves. Follow the health protocol. At ang pinakang number 1 ay palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Sabi ko nga, huwag tayo masyadong kampante, ha? Huwag masyadong, naka-survive na tayo, di ba? More than a year, almost by March, by 2023, 2022 ay 2 years na tayo na nandiyan si COVID. Pero ito tayo, hindi tayo pinabayaan ni Lord. Pero wag pong sobrang kampante, ha? Mag-ingat tayo this time. Kasi ang COVID, hindi naman natin yan na nakikita. Mararamdaman mo na lang yan, no? Di ba? Yung bang nahirapan ka ng huminga, may ubo ka, tapos nanghihina, 'di ba? Naglalagnat, no, 'di ba? So, andyan po, mag-ingat po tayo. Pero may tip lang ako sa mga kasi yung iba, ito yan na. Merong isang a very close friend of mine. Kasi ako yan, ito yan na. Hello kay Ma'am Winnie De Mesa and Ma'am Mayat Adina. Ganito yan. Nung ako binakunahan, basta lang ako talagang tinusukan. Opo. Kunti lang yung tinanong-tanong sa akin. Pero wala man advice sa akin na yung magtrabaho ng mabibigat. Diba? Ang inano, yung mga lalaki, wag iinom ng alak, diba? Yung mga nabukunan tayo. And then, pati kape, binawal, diba? At least 1 week, bawal yung ganun. So, ako hindi ko alam yung bawal magpamasahe, massage therapy, diba? Yung mga sort of like that. Wala man sa aking advice. Ako pa naman yung pag gusto ko magpa-massage therapy, masarap kasi, masarap magpa-massage, okay. Nagpapamassage ako. Buti na lang siguro hindi rin ako nagpamassage that time. Kasi a friend of mine na ang nakausap ko just the other night, sabi niya, Ma'am, muntik nang akala namin mawawala sa amin si ganito, yung anak nila. Sabi ko, bakit anong nangyari? Kasi daw, nung nagpa-vaccine, hindi anya namin alam, nagpa-massage pala. Nagpa-massage. So, yung week na yon, basta sabi niya, nagtaka kami, bakit yung kwarto niya, hindi pa sinasara. Dapat oras na nang matutulog, hindi pa sinasara. Ano yung tiningnan niya namin, yun pala humihingi na ng saklolo. Walang lumalabas na boses. So, ang ginawa ko is, pinaiinom niya ng tubig na may CMD. The problem now is, nag-lockjaw po. Hindi na malunok. Lahat daw ng pinapaano nila, sanang ipainom ay natatapon lang. Grabe, pero sabi niya, amazing ang ating CMD. Talagang, ang ginawa ko niya, isang bote ng 65 ml. Isang bote ng 65 ml na CMD. Inano niya sa buong katawan. Sa buong katawan po. Opo, sabi niya, maya-maya naka-recover yung anak namin. So, sa mga listeners po natin, ang ating product, especially the flagship product, the HCI CMD, maaasahan nyo talaga yan in times na, mga emergency, di ba? Pero wag nang intayin na emergency, di ba? Maging user kayo, be a product of the product, at ngayon na nandito talaga si COVID ay talagang
ano yan, kailangan talagang alagaan natin ang ating mga health, ang health ng family natin, kailangang alagaan natin. Prevention is always better than cure. Tandaan, walang nagsisisi sa una. Laging nasa huli yung pagsisisi. Oo. Yan. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Okay, so, yan. Sabi ni Ma'am Wenny de Mesa. Sa lahat. Yan. Watching from San Jose, Batangas. Kasama ka ba, Ma'am? Ma'am Winnie sa ating National Executive Convention. Medyo malayo ang lalakbayin namin. Para lang magkita-kits tayo, mga ka-HCI family, para sa ating National Executive Convention na gagawin po diyan sa Clark, Pampanga. Pero mag-ingat ha, mag-iingat ang lahat, mga ka-HCI. Always follow the health protocol. Kahit tayo kasi binawal, hindi pwedeng mag-attend yung walang bakuna. Di ba? Kahit may bakuna tayo, it's really not a guarantee na hindi na tayo mako-COVID. Hindi tayo pwedeng mahagip ng COVID. So, kanya-kanyang ingat po tayo. Okay? Pero yan sinasabi ko sa inyo, maasahan nyo talaga ang ating CMD. Katulad ano pa, gusto nyong kwento ha? Actually, magpa-play sana ako ng testimony. Pero kaya ko siguro magkwento sa inyo para marami akong makwento. Painom lang muna ng tubig po. Okay. Ano mga emergency? Mga emergency ang pwede nating, hindi lang sa pwedeng mangyari sa family. Katulad nung, di ba, yung mga, may mga, ano ba yan? Subi-subi? Ano ba yung tawag doon pag subi-subi? Teka muna. Hindi ko maano yan. Yung yung nahihimatay ba? Hindi basta-basta gumagaling. Ay nako, i-power trio ninyo. At ang dami ko nang na-manage na ganyan na cases. Pinakauna ko anak ng batchmate ko. Opo, bat 77. Sabi ng nanay, hindi lang ako magme-mention ng pangalan ha. Sabi niya, sobrang na sila, lubog sila sa utang. Kasi umiikot sila ng pagamutan para sa kanilang anak na araw-araw po ang atake. Di ba? Araw-araw yung atake. Nahihimatay po sa school dito sa Daraga. Sabi daw anya ng principal. Patigilin na lang daw kasi yun na nga ang nangyayari. Araw-araw ang atake. Lahat sila ay naapektuhan sa school. Alam mo, that time po, hindi ko pa masyadong kilala. Hindi ko pa masyadong, ano ba talaga yung kayang gawin ng ating CMD? Hindi ko pa masyadong alam yun. Opo, sabi ni Mr. Elizar de la Torre, hello ma'am. Malaking tulong talaga ang product. Oo naman talaga. Maaasar kaya nga ako sobrang kampante ako na kahit nandiyan ng COVID ay hindi tayo basta-basta bumabagsak. Yan. Hello dyan sa inyo sa Talavera. Ano ba yan? Talavera. Cagayan. Cagayan. Hello kay Sir Pedro Villanueva. Magkikita-kits na tayo, Sir Pedro, Ma'am Delia. Magkikita-kits na tayo in person. Pero lahat mag-iingat. Mag-iingat. So, yun na nga. Hindi ko pa masyadong alam, kaya ba talaga ng ating CMD? Yung ganong case. Hello sa akin. Nakita ko yung aking batchmate, si Mr. Chris Bernardino. Sana, Brother Chris? Hindi ka na nakauli dito sa Bicol. Nasa po siya? Sa area ng Australia. Ayan. So, sabi ko, itong gawin mo. Subukan lang natin yung ating CMD. Ito yan. Pinabibigyan ko lang siya noon, mababa nga yung bigay kong dosage, 30 drops sa isang pitsil na tubig, inumin maghapon, araw-araw gawin yan. Alam mo yung 1 week pa lang, may pagbabago na po. Ang 3 weeks, ang laki ng pagbabago. 1 month, hindi na inaatake. At nakabalik uli sa pag-aaral. Ay, grabe. Yung ginawang yun, na nga yan? Ano nga yung mga siyempre pag tayo nagsasalita, marami tayong epilepsy. Epileptic po 'yon, epileptic.
Ikaw imagine, epileptic, araw-araw nag-aatake, lubog na sa gastos yung magulang. Hindi gumagaling. Maraming iniinom na gamot, hindi gumagaling. Sinimplihan lang yan ng ating CMD. O, di ba? Natulungan. Ganon ka-amazing ang ating product. Opo. Oh, sabi, ako lang po ang di pa bakunado, si Del, kaya di makasama. Ako lang po, ma'am. Ganon. Magpabakuna. Dapat, ayan, kung gusto niyo talaga pati makasama sa mga travel natin kailangan, lalo na yung international travel. Talaga, it's really a requirement yung ating vaccination. Dapat bakunado tayo. So, ayun na nga. Oh, ano pa? Kwento tayo ngayon, ha? Oo. Yan. Ito yan. Isa pa to, ha? Maasahan nyo yung ating product. One time, sabi ng isang doktora, Doktora Chanita Chua, sabi niya, doon nga sa Bukidnon, yung natuklaw ng ahas, nag-lockjaw na save ng CMD. Hindi po ako naniwala. Kasi ang alam ko, yung CMD magaling sa iba-ibang sakit. Yung tuklaw ng ahas, hindi ako talaga maniwala na kaya ng ating product. Yung aking center sa Masbate, sabi niya, ano yan, dito ma'am sa Masbate, merong natuklaw ng ahas, nangitim na, nag-lockjaw na save ng CMD natin. Natandaan, CMD pa lang yon. Ngayon, sabi ko, anong ginawa? Nag-pray. Siyempre, Masbate, kung naghanap ka ng anti-venom, may makukuha ba? Negative po, wala. Isla yon. Ngayon, nag-pray lang daw yung kamag-anak. Lord, ipakita mo naman sa amin paano namin isa-save yung aming kamag-anak. Alam niyo po, nang dumukot siya sa bulsa, anong nahawakan is the HCI CMD. Anong ginawa niya? Yun ang nahawakan. O, di ba nag-pray. Isang, that time, 60 ml pa tayo. Halos kalahati daw. Pag nag-lockjaw po, nangitim na. Pag nag-lockjaw, ibig sabihin, kalat po yung kamandag. Alam mo yung ginawa daw? Ang ginawa, pinilit nila ipasok yung pure CMD. Hello kay Linian Par and Ma'am Jenny B. Abordo. Pinilit nilang ipasok yung pure CMD sa bibig. Alam niyo po, halos kalahati daw talagang maya-maya lang daw na-unlock yung jaw. Di ba? At unti-unti nakita nilang bumabalik yung kulay. Alam niyo po, 3 days daw, naghanap ng anti-venom. Sabi daw ng doktor, bakit? Sino ba ang natuklaw ng ahas? Dok, yan po yun po na kamag-anak namin. Sabi daw ng doktor, kailan ba yan natuklaw? Dok, 3 days na po. 3 days na daw, sabi ng doktor, nako, wag na kayo maghanap ng anti-venom. Kung mamamatayan, yung araw na yun, mamamatay na yun. Imagine na, tandaan, nag-lockjaw na at nangingitim na. That's how amazing is our product. At nakakatuwa doon sa mga, minsan kasi, yung mga kinukulit natin. Lalo, sabi nga, life begins at 40. Doon pala, kung hindi tayo maingat, pag hindi tayo maingat, andyan na yung mga sakit-sakit. Katulad ko noon, di ba? Nung 43, feeling ko I was on my 60s already. Hello kayo, Ma'am G. Carson. Magkita-kis tayo, Ma'am G. Sa Clark. Okay. So, yan? One time, nandyan ako sa, mga listener, sa mga listener natin yan sa Camarines Norte. Sabi nung isang bumibili ng CMD. Magaling talaga, madam, ang CMD mo. Sabi ko, paano mo, madam, na subukan? Paano mo nasabi na magaling? Sabi mo, alam mo, Anya, na mild stroke siya. Yung bang nangingiwi na? Sabi ng mga kapitbahay, stroke yan, dalhin na sa ospital. Hindi na niya nakokontrol. Pati pagsasalita niya. Alam mo yung kapatid niya, hindi siya dinala sa ospital. Dinala niya sa office ni Sir Boyd F. Danny dyan sa diet at kinutsara yung pure CMD. Yung ang may gawa yung kapatid. Hindi ko lang
kinutsaraan niya yung kapatid, pinainom sa kanya. Mamaya daw natuwid. Natuwid, hindi natuloy. Hindi natuloy. Ganun ka-amazing ang product natin. Kaya, hindi ko lang talaga sabi ko sa kanya, ma'am, sign na yun, signal na yun sa'yo. Dapat seryosohin ang pag-take ng ating product. Huwag mong itatabi-tabi na, huwag mong intayin na maistro ka uli, saka ka lang iinom ng CMD. Araw-araw, kailangan natin yung minerals. As ayon kay Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Sabi ni Ma'am G. Carson, pati po sa food poisoning. Ay, oo, talaga Ma'am G. Ako na, hindi ako makahinga. O di high dosage CMD, maya-maya lumuwag na po. Magaling siya. Sa mga emergency natin, nako, maasahan nyo. Hindi lang sa mga emergency cases, sa iba't ibang sakit, tried and tested. Alam niyo po, ang product natin, especially our flagship product, the HCI CMD. Sabi ng iba, ma'am, nalilito kami. Ang dami daw food supplement in the market today. Nako, sabi ko, hindi ko ipapatalo ang aming produkto kasi ako ay alagang Power Trio. Maraming kwentong ganyan, okay? So, sa mga listeners natin lalo ngayon na open na po yung economy, marami ng diyan. So, hindi tayo nakakasiguro kung hindi tayo magiging maingat o baka mamaya saka tayo nahagip ng COVID. Oo, dapat alam nyo yung gagawin ninyo. Ang COVID can be managed like an ordinary flu. Tandaan nyo yan. Gawin pa rin yung ginagawa ng mga, katulad ng mga natutunan natin sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga ninuno, na paano minamanage ang trangkaso. Opo, gawin po yon plus mag-Power Trio. Yun lang, kasimple. Hindi kailangan maubos ang inyong hard-earned money para labanan ng mga sakit. Hindi kailangan matulad kayo sa ibang naunan na. Nasabi nga na iba, pumasok ng ospital mayaman, nang lumabas, sobrang hirap na nila. Dahil hindi marunong. Okay, painom lang tubig po. Mga taga Camarines Norte, iikot uli. Comes December po para sa ating year-end distributors rally. Kailangan ikutin uli ng inyong lingkod. Kaya kailangan preparado ako dapat kasi grabe yan, health symposium na iikutin natin, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. So, sa area ng Camarines Norte, 3 radio station dyan, napapakinggan po tayo. Nandyan, hanapin lang HCI CMD Office at Jose Panganiban, Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Sa corner, Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Susan Correa Abaes, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, Cam Norte. Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion, Sur Paracale. Sa area, by the way, sa mga taga Paracale, medyo intay-intay po ng opening natin dyan at nauudlot yung taon natin na mag-handle pero we will open soon. Okay. Oo. Sa ba yung sabi ni sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Zacil, Binanuhan, Karamoan, Camsor, CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andyan din po si Mr. Pedro Villanueva sa Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dorchester Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur at Top JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel.
Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay Baok, Camarines Sur. Merly Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Of course, sa Masbate, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Also, dito tayo sa area ng Sorsogon, CMD Center at hello kay Ma'am Nelly Sangki. Second floor, Room 204, ACM Building Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balagos, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadcad Casillas, Sorsogon. Annabel Maquinyan at Danibel, General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. Also, sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Carbada Street, Porac 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Centerpoint Building at Top 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Top GW Hardware in Bacacay, Albay. Dito sa Second District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itbang, Manito, Albay. Joy Diesel, Bulos, Purok 1 Kawayan, Manito, Albay. And of course, yung aking center, dito sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lesa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City. Sa Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Andyan din si Mr. Jeremias Bali at Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. And by the way, doon sa ikot ng iyong lingkod na year-end distributors rally ay abangan nyo yan dahil may promo tayo niyan. Yung inaabangan yung promo. Okay, 3rd District of Albay, Sonia Pereña, Ground Floor, Kamalig Market. Andyan si Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Office Center ng Ginubatan. Ami Canseco sa care of Boardwalk Service Center Market Site, Uwas. Susie Dizon, care of Ochapay, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pulangi. At sa second floor, sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi, Albay. Second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dugnao, Ligao City, beside PNB Ligao. At yan, andyan din po si Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig sa atin, sa lahat ng nag-aabang ng ating product. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Tandaan po, hindi lang yung good health ang sinishare namin, pati po ang kabuhayan. We need distributors, we need retailers, we need business partner. Oo, sa ngayon, we'll celebrate our 17th year ng company. Marami na po ang mga ordinary people now earning extraordinary income. Sana ay madagdagan po.
Oo, sa mga taong naghahanap ng opportunity. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.